Ang top secret ko is nung nalaman ko na yung asawa ko is nagkaroon ng kabit. Sabihin na lang natin, may third eye ako and then nakakaramdam ako ng mga di nakikita ng ibang tao. Yes, ma'am. One time, natutulog kami ng asawa ko, lasing siya, and then nagtaka ako kasi may nakaka-bothered yung boses. May nag-aano sa'kin, nag-uudyok na, "Yung cellphone ng asawa mo, i-check mo, i-check mo siya." Inano ko siya, inopen ko yung cellphone niya. Ang daming babae na nakikita ko. Is Mhm. yung babae na, sorry for the word, bayaran siya. Actually, estudyante siya. And then, the worst thing na nakita ko sa chat niya is nagpanggap siyang buntis. Nasa chat nila, ang sinasabi niya dun na, "Bayaran mo na ako."